Paparating na ang mga bagong teachers at excited na kaming i-welcome sila. Kaya eto, puspusa na ang paglilinis namin sa school sa magiging apartment nila at pag-aasikaso sa mga gamit na nauna na nilang ipinadala. Ang balita ko nga, ang iba sa kanila kasama ang asawa at mga anak nila. Grabe yung hassle ng paglilipat ng workplace nila, no? Iniisip ko pa nga lang napapagod na ako. Maswerte na rin siguro yung iba na hindi kalayuan sa bahay nila pinapadala. Biruin nyo yun, dati nasa city sila kung saan accessible sa lahat. Pero ngayon, malilipat sila sa isang remote island. Sometimes I wonder kung ano nga bang pakiramdam nila na dito sa dito ang next placement nila. Anyway, eto na nga ako at tulak-tulak ang mga plastic at kahon ng pagkain at inumin. Labing dalawang bagong teachers daw ang dadating. Kaya papunta tayo ngayon sa bagong apartment building para punasan itong tatami floor nila. Nagkaka-molds at parang may kakaibang amoy daw kasi. Naalala ko tuloy nung dumating ako dito. Aligaga din sila sa pagdating ko. Kasama pa nga sa mga naglinis sa apartment ko, ang mismong employers ko, habang nasa two week training ako noon sa Tokyo. O diba? Special yarn? Medyo maulan umulan pala ngayon. Papunta naman tayo sa kabilang apartment building. Luma na rin to katulad ng apartment ko pero maganda at maayos pa rin. Bago umalis, iniwan naman itong plastic bag na may lamang mga tinapay, tissue at chart ng garbage collection schedule. May isang bote ng lemon tea at may pa-welcome message na din. Matapos yun, bumalik na rin tayo sa school. Ang tagal ng alas 4. Uwing-uwi na ako kasi pinagpawisan ako. Kaya ligong-ligo na rin ako. School na ulit at tuloy ang pag-aayos. Alam naman natin ang Japan ay seryoso pagdating sa waste management. Kaya ito nakatiklop at sama-sama talaga itong mga cardboard. Binaklas ko na rin itong English board display ko para bukas papalitan ko na ng bago. Hindi ko pang alam kung ano magiging theme ng next English board ko. Basta sa simplihan lang natin. Harvest season na nga pala ng kabocha or kalabasa dito. Galing daw ito sa pamilya ng mga estudyante namin at ang buong faculty mabibigyan. Walang uuwing luhaan. Meron ding mga munting patatas ni Sarah. Tanim naman to ng mga estudyante namin sa school garden. Oh, di ba? Pauwi na lang nagkaayuda pa. Ano bang masarap na luto sa kalabasa? Makapag-okay nga pag-uwi ko. Follow from Japan Quen. thank